Hello guys, ito update muna tayo sa ating channel. So welcome back to my channel. So ito guys, so ayan. So yesterday nag-update tayo ng day 3, 4 and 5. So ngayon is day 6. So ito na siya. So kung kahapon ay wala pang ayun no. Kung kahapon ay haligi pa lang saka wala pa yung nasa tabing hollow block. Ngayon ayan na, halos nakakalimang layer na sila, di ba? Tapos habang nagle-layer sila doon ng hollow block, yung dalawa naman ay nagpapala ng panambak. So nagtatambak na tayo ng lupa. So yun, kasi kailangan tambakan, di ba? So ayan. So ayan ang update natin today, di ba? So busy yung ating mga kaibigang nagtatrabaho, di ba? So ayan na. So bukas sigurado yan, buhos na ng haligi. So kung kahapon wala pa yung halos palibot, so ngayon okay na, ba nakakalimang layer na. So ayan guys, ang ganda ng update. So nakaka-excite kung anong kahihinat na nito. Sigurado ako maganda siya, diba? So ayan guys, muna tayo ngayon, say hello. Ulit tayo dito sa dalawang masipag na to nagpapala. Ayan. Dito ko na lang boss, Pandimunggo. Taka. Pandiko. Pandimunggo. Yan. I-videoan natin sila. Yun, pati mga ugong ng mga motor. Ayun. Ugong ng motor. Ba? Ganda. Yan na. Right side na. Ilang na lang. Okay guys, see you tomorrow para sa ika 7 day update natin sa ating house construction. So don't forget to like, share and then subscribe my channel.